Mga idol, ipinasa sa katuparan na sa Dagupan City ang smoke-free and vape-free zone alinsunod sa Ordinance 2357-2025 na naglalayong bawasan ang paggamit ng sigarilyo at vape upang maprotektahan ang kalusugan ng publiko. Ayon sa ordinansa, ang mga mahuhuling lumalabag ay papatawan ng sumusunod na parusa. Sa unang paglabag ay pagbibigay ng babala at pagsailalim sa orientasyon tungkol sa masamang epekto nito sa kalusugan. Sa ikalawang paglabag, multang 500 pesos o 4 na oras ng community service. At sa ikatlong paglabag naman, multang 1,000 pesos o 8 oras ng community service. Kasama rin sa information campaign ang pagpapakita ng mga larawan ng karaniwang sakit na dulot ng paninigarilyo at vaping tulad ng lung cancer, oral cancer, throat cancer at heart disease upang higit na maunawaan ng publiko ang panganib. Tinututukan ng lokal na pamahalaan ang mahigpit na pagpapatupad ng ordinansa upang makalikha ng mas ligtas at mas malusog na komunidad. IFM News Express, Balitang Metro. IFM News. IFM News. IFM News.